si Mera no ng sa Gema, sa Gemarasto. So, ma-share lang yung nanay ko sa mga ito Kasi sa ina nag-start ko nag-follow kay Kuya Nas. hindi din to siya nag-follow bali. Hindi siya kakita sa kawala siyang Facebook. So, ang ginagawa ko dito sa bahay, na nilala, yung magla-live ko Kuya Nash, mga live video ni Kuya Nas, nilalagyan ko ng Bluetooth speaker para makarinig sila lahat. So, yun yung ano, hangga, makikinig siya hanggang nang nakaraang tolis siya ko, sabi niya makikinig daw siya ng tono. Pumupunta siya dito kasi bahay niya magkata, magkatabi lang kami. So, pumupunta siya dito para lang makinig kasi wala nga siyang cellphone saka so, hindi siya marunong. Kaya, pero nakikinig siya dati nang doon pa ako nakatira, nakalipat na ako sa bahay. Magkatabi lang naman. So, magsishare ako, magsishare si nanay na kung ano yung mga nararamdaman niya tuwing nakikinig sa kay Kuya Nars. Saka yung nag-share din ito sa kanya, yung bunso kong kapatid na lalaki. So, wala sa dito ngayon. si uh, sige na na, kita na, na ano muna. Ano. lang, hindi siya kasi medyo makakita kasi may katarata siya eh. Uh, ano yung... uh, share ako. Na nagapatigid ako yasang sang gin sa <coughs> ginahambal ni, ni Narciso lalo nga sadto pa gin hambal na sang akon ng unso nga bata nga nay mamati ka diri sa ano ni siso o lalo kay ang ginapanghambal niya pag ginabantala ya sa mga katawo diri sa kalibutan niya na tuod kag tapos nga hambal ako nga ginto maayo pa siguro mamati ako maka para maka share man ako sang na batyagan ko Kani, pamilya ko sa anak ko nga si Mira nga ma ako kay para nga mabatyagan man tang mga tao kung ano ka mat ka matuoran ang ginahambal ni Narciso Ulalo tapos ginano ko nga Mambatyakan ko ang iban ng mga tao, hindi nagpamati. Tapos ang ako ang lula sa to, nagkamatood ang himala niya nga mag-aabot ang isa ka nga magbantala diri sa kalimutan para nga manumbalik sa Diyos. <coughs> At tapos, nagpamati ako, ng mga, may ginabatyag ako sa akon ng lawas. kay Mira ay totoo. Ito, -toto, share ako oh, <laughs> Parang uh, um, magaganagan, manang ako nga ginabatyag. Sa tupa, nagapati na ako kay Bisan, hindi ako makakita. Nagapamati ako sa, share, sa mga live kag sa mga nagalayo. alayo Nagapati ako yung uh, Narciso. ginatagang sang Diyos. Nga parang... Uh, hmm magpamulong kagin ginabantala niya sa kala mga tao nga magbalik na sa Diyos para hindi ang nagalabot ng mga kalalatan mga trahedya oh, okay. Maula, mga tanan nga nagakakalatabo pati na ang naga nagaanong subong nga nga na ng mga balatian ng mga COVID. ginapang ginapang hambal ni Narciso kaya ang ako na po nagamasakit sa to. Doha ko ka po na hospital pero nagabalik-balik ang ila mga ubo kag ang, ang, ila. It, Nagaano ako sa kay Tuto nga bata ko nga sigi i ano mo kay Kuya mo Narciso para nga mag mag-ayo ang ilang nga uh, ginabatyag kay gasulit-sulit lang hospital ang mga kira nagpati ako nga on hindi tungod sa ko no, hindi sila nag -alayo amo lang na ang ma-share ko kag nagahambal ako sa bata ko nga sigi sige mapaluap ako sa pagpamati ang adlaw-adlaw pero sa nag nag ano ako nga wala ako nagpamati Kaya kay tungod na hindi ako kabalo maguyat si um, hindi ako kabalo magano sa ang cellphone tapos wala man ako sa cellphone tapos nagaano lang ako, nag-share lang ako dire nga magpamati sa to kung ang mga ano ko galagbong-lagbong ang dulungan ko damo sang ginabatyag sa lawas ko sa mga makain na daw ni daw naghagan ang ako nga uh, kag dayon naghambal ako tuod gid nga mahimala kag makapowerful ang Ginoo kay nga kun makasasala kapag gin gin ako mukha gina ano mo ang imo kasalanan maka si, maka ano ka makabaton ka sang ano sang Ginoo amo lang ini ang ma ko kakabay nga ang mga tao sa Dios kag ang nagalait-lait sa kay Narciso lalo maga magabalik maga ano sila sa ilang ginahimo na magbalik na magbalik na sila sa Ginoo para hindi, hindi kita magkalagulo-gulo kag magkasakit ng ginaatubang ta nga covid amo lang na ang ma-share ko kag sa ka kay Narciso lalo kag sa Ginoo nakabay maraming, maraming salamat, uh, marami salamat nay maraming salamat nay Mira maraming salamat sa nanay mo Uh, Purihin ang Diyos. Uh, God bless sa lahat. Um, Hi. Hi. Uh, gawin mo lang yung pinapagawa ako sa nanay mo kung ano pa man yung ibang naramdaman niya. Uh, lalo na yung kalamansi na isa sa kasangkapan na pinagkalom ng Diyos sa akin na uh, tatlo, tatlo sa umaga tatlo sa tatlo sa hapon uh, okay. keep going lang tapos i-update mo na lang ako kung ano man ang maging development kasi marami akong way ng panggagamot. Hindi lang yun. Uh, depende sa karamdaman ng isang tao. Kaya uh, gawin mo lang yun. Wala akong duda na hindi pagkalob ng Diyos. Uh, yung tunay ang paniniwala niya. Uh, tandaan ninyo, ang paniniwala hindi yung paniniwala may kapalit. Yung maniwala lang tayo uh, dahil meron tayong karamdaman. So paniniwala. Nay, uh, ano, yung may batayan na hindi lang tayo naniwala kasi meron tayong pangailangan ng Diyos sa Diyos. Uh, kaya nga pinapaunawa ko, pinapaintindi uh, kung ano man yung ipinarating ko at mensahe ng Diyos para makinabangan ninyo. Tapos, kung meron kayong katanungan, eh, may sa inbox uh, para mga... Uh, mapagbigyan ko kayo ng... May bigay ko ang iba pang mga... Uh, pamaraan. Uh, ano man ang kakailanganin pa niya. Ha? Okay. Kuya na, salamat. Miss oh. Kay, salamat. Uh, Miss Kay, ito yung isang galaxy na to. Kanina pa yan na tilak ng manok. Sino ba ito? Wala naman siyang picture. Galaxy lang. Pwede ba natin ma-i-block yan kung kailangan? Kung sino man yan, dapat magpakita alam naman niya naka yung ano niya, yung microphone niya at uh, manok lang ang tumitilao. Eh, bakit hindi niya in-off yung microphone? Galaxy. Hmm. Galaxy, I'm trying to find kasi ang dami natin. Uh, we are almost 60. Sino? Galaxy, tandaan nyo, tuwing nasasaktan ng damin ko, laging may kapalit yan. Hindi ako nananakot. Pinaalala ko lang sa iyo, baka hindi man intentional lang ginawa mo eh, eh, alam mo na kung anong dapat gawin ayaw ko na may mangyari pa kung ano man 'yun okay um, we have nine minutes left uh, Leo Olalo would you like to maximize the remaining nine minutes before we re-log in Leo turn on your microphone if you want to share Okay. Alright. Magandang yeah. umaga po sa lahat. <clears throat> ako po si Leo Re Christian Bada Ulalo, anak ni Ruelio Ulalo. Ay uh, isa po sa testimony na nagpapatunay na si Uncle ginamit ng Diyos at si Jesus Christ na nagpagaling ay yung, ano, um, yung nagkasakit ako noon. Uh, yung sakit na yun, uh, los, ano na, mahina na yung katawan ko, nagsuka kalibang na ako. Tapos, yung katawan ko talaga, sobrang hina. Hindi ka maigalaw yung katawan ko, tsaka yung sakit ng tiyan ko. Napakasakit. Tsaka, ano, palagi ako nagsusuka. Hindi na ako kumakain. Medyo namayat ako. Kaya nun, sinabihan ko, mama ko, ma, anong, tawagan mo si Angkol kasi hindi ko na makayanan yung sakit ng tiyan ko. Ano ba? Na, give up ko sana nang Gumamit na ako ng tela para iano eh, iano eh, eh, ano, sa tiyan ko para ma maano lang yung sakit. Tinali ko sa tiyan ko ba para kahit paano yung sakit, maano man lang ma mabawasan kasi hindi ko talaga makaya yung sakit tsaka yung katawan ko malapit ng ano eh, kumulap sa sobrang sakit tsaka mahina na kasi hindi ako kumakain tapos palagi ako nagsusuka. Yung, yung dumi ko, talaga hindi siya normal kaya kaya nun, sinabi ko sa mama ko na ma, tawagan mo si Angkol ma, kasi hindi ko na talaga to kaya ma. Kaya yun, tinawagan ng mama ko si Angkol, sabi niya, ko, nang magpagamot yung anak ko, si inoy kasi yung ano niya ngayon, hindi niya, ano, hindi na siya maitsura ba na, yung nagamay na, na sakit niya tiyan. Kaya yun, tinawagan, ginawasan pa ko ni Angkol na, ano yung gibati ko, yung nararamdaman ko, sinabi ko sa kanya, Uh, Kalibang. Pagkatapos no, nag-usap kami, sinabihan ako ni Angkol na uminom ka lang ng ano, Noy. Uh, kalamansi sa umaga, tangalit, sa gabi. Tapos ano, nag ano na rin ako ng langis. Yung pinait ko sa tiyan ko, sa katawan ko. Ayun, after five minutes, pagkatapos nung no, mag-usap at ni Angkol, nakatulog ako. Nakatulog ako. Na... Leia, turn on your microphone kasi I just mute all. Kasi... So ano, yun nga, uh, na, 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 na lang ako sa kama. Don't... lang, Noy. Ganda lang, Noy. Di ba maalis yan, Miss Kay? Ay, Kay, yung, ano, yung galaxy na yan? Galaxy A10? Naka-mute naka, naka naman. 7 Pwede bang maalis yan sila? A7. I cannot find it. Give me one second. Galaxy A10 na ako. Ay, Samsung. na Samsung. Uh, I'm trying to find. Uh, Kaya ano eh, interrupt eh. Uh, uh, Galaxy a Is that Galaxy A10? Oh, parang Galaxy A10. Hindi, naka-turn off naman. Oh, sir. Okay. Nagalisa. Nagalisa ba? Sa ako man na siya. Ito, interrupt daw po. Dala mo maano dito, nagawa a Mute call I already muted everyone. Uh, okay. Yes. All right. Leo, just turn on your. Okay. okay, po. Let me continue, po. Hello. Huh? Hello. Who's that? First time ba 'yun namin, sir. So, um, Sa Ulyssesada. Huh? Sino 'yung Galaxy 18? Si Teri si Teresa Moraldi ni sir. Uh, Teresa Moraldi ah, uh, ano ha, uh, gusto ko malaman kung sino sino 'yung Galaxy A Galaxy A 10 eh bote at na lumabas kayo. Kung may nagsasalita uh -huh. o uh, hindi kayo magsasalita. Uh, I-off nyo yung mic kasi nag-i-interrupt sa mga nagsasalita at naging naingay yung dating. Um, ah, salamat. Okay. Ano, uh, gawin nyo yung ano, dapat. Huwag nyo hayaan na kao ng mikropon nyo pag may nagsasalita. Ay, so, oh, sir. Sorry, sir. O, oh, sige, so, kung magsalita okay. kayo, oh, alam ko alam ko may share kayo. Uh, I-ano niyo uh, eh sabihin ni, ni Kie, may Kie, eh, kung maaari ito si Galaxy, bakit naghihintay ito na magsalita oh, si siya na kasi alam ko may i-share niyan eh. eh. Ibigay mo sa kanya sa sunod kay ano kay Leo Aristian uh, Bada. Okay. Leo, continue. You have uh, three, min three minutes left. Okay po. So ngayon nga, yung pagkatapos na mag-usap ni Uncle, after five minutes later, nakatulog ako kasi palagi lang ako nasa kama eh kasi sa sakit ng chan ko hindi na ako wala na akong ganang tumayo kasi nga masakit yung chan ko namimilipit ako sa sakit kaya doon lang ako sa kama after noon nakatulog ako doon na yung nakaano na eh pa, nakatulog ako tapos biglang may dumiin sa chan ko parang parang may humiga pero pag dilat ko sa mata ko wala namang tao kasi sinabi ko sa mama yung chan ko mo ba biglang may dumiin. After nun, naging ano yung chan ko, nawala yung sakit. Sabi ko sa mama, Ma, nawala yung sakit ng chan ko, kaya tinanggal ko yung ano, yung damit na ano eh, yung ni, tinali ko sa chan ko, tinanggal ko, kasi wala na nga, tumayo ako, tapos pagkatapos nun, lumabas, kumain, naglaro, then tumawag dun si uncle, pagkatapos, tumawag si ka mama, sinabi niya yung may ano siya, may nadaanan siyang ano, chan, bata, na kay yun, ano, inigaan niya yung chan. Kaya doon, napagtanto ko na, sinabi ni Angkol na ako na yun, kasi nga, may dumiin sa chan ko, nag ano siya ba, nagka-coincide yung sinabi ni Angkol, tsaka yun sa nangyari sa akin na may dumiin sa talaga sa chan ko. Kaya doon ko napagtanto na si Angkol, ginamit siya ng Diyos, tsaka si Jesus Christ na nagpagaling. Kasi pagkatapos noon, Biroin mo na no, wala yung sakit ng chan ko. Kaya yun nga, laking pasasalamat ko kay Uncle na ginamit siya ni Jesus Christ para magsiwalat, tsaka manggamot, tsaka Jesus Christ na rin na siyang nagpagaling sa akin. Maraming salamat talaga. At yun yung uh, malaking himala na nangyari sa buhay ko. Okay. Um, Hindi ko talaga yung makakalimutan. Hello po. Ms. Okay. Okay. Just continue because it's less than a minute. I'm just trying to prepare everyone to re-log in. Okay. Ayun lang po. Yung, sige, oh, sige, uh, Noy. Uh, maraming, ah, maraming salamat, Noy, at God bless sa inyo lahat. Ah. Ah, alam ko yun na ah, yun yung katapos kita gamot yan na meron akong nahihinihigaan at yan. At yun din yung ano. hindi ah, yun lang naman sa inyo yan na ah, nangyari may mga ganyan sa may iba akong ginagawa tulad ng mga inoperahan meron din akong mga na uh, tao na nilalapitan na nag-opera kami uh, yun yun natunsa Ang tao nun ng taon din na uh, yun din uh, na ranasan nila at naramdaman sa panahon na yun so, kasi alam ko mag in tayo ulit May Galaxy sa sunod na uh, ano sa yun na ha okay tapos pinaano ko po ulit siya ng, may pa po ulit akong langis, may nasage ko po siya. Sabi po kasi ng anak ko, mama masakit yung ulo ko. Kaya po, ginawa ko yung langis po, may ko siya buong katawan, mas pinatakan ko po nang yung dila niya na langis pa rin po. Kaya po nung kinahaponan uli, nakatulog, pinagpawisan, sabi niya, mama, nag-anak, kamusta ka na? Sabi niya, okay na po ako mama, maayos na po ako. Kaya po noong Kinahaponan po siguro po ng alas 5 po, po yun o oh, alas 4. Sabi ko, anak, anong gusto mo? Habi niya, daw siya. Pinakain ko po siya. Mas hanggang sa nono nagdabi naggabi na, sabi, anak, kamusta na ikaw? Sabi niya, okay na po ako, mama. Gumanong pa nga po yung anak ko, si Timothy. Ang sabi po niya, okay na po ako. Sabi ko, anak, magtitestimony kayo kay Sir na si Jesus Christ kasi pinagaling ka ni Jesus Christ na naggumaling ka. Kaya po noong gabi, yun na po, bakto normal na naman siya. Nagpa, pa ibig sabihin po, sumigla na naman po yung anak ko. Kaya ako po lubos na nagpapasalamat kay Jesus Christ at kay Sen. Narciso na pinagaling niyo po yung anak ko. At kung nung kinagabihan po, nilubos-lubos ko na lahat-lahat po, naggawa po ako ng langis. Ayun po, yung aking huli kong ano, nagpa-bless na rin po ako kay Sir Nang, langis kaya po ako ay eh, nagpapasalamat po ng maraming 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 salamat po Jesus Christ sa Narciso at sa lahat po Good morning po Miss Kay, thank you po Maraming salamat yun uh, purihin ng Diyos Thank you po Thank you Joanna um, Bineta sa Klapos nandyan pa kayo, ikaw ang sunod B Bineta I I'm not sure if you pronounce the name correctly okay. Okay, Bilipa. Si Narinig mo na po. Yes. Uh, ako po si Binita sa club Ang una kong na kilala si oh no, oh no. Don sa Rosada sa Bunbun Kamigen uh, nandoon ako uh, na bisaya ko na lang mamki o oh, sige, kung di bisaya e, kay bisaya po kung dako. Sige kayo, wala ko drama sa Tagalog. <laughs> ah, dito ko sa Bonbon na namina ko sa mga testimony na ka-first time na ako na naka ko sa iya dito. Yeah. Tuod man, naagoy ang atong kasing-kasing sa ginoo, simpre. Sa iya lang pag-istorya ako na nagtuon na dito nga ang taglaan o kanang gahom sa Ginoo nga siya ang magsangyaw sa iyang mga mensahe kay dugay na nako gi uh, nga ang tinuod nga mensahe mo akong gatuho at gitan sa iya karon uh, ako nagyod gyud na bala nakit-an nga naagid ang tinuod nga mensahe gikan sa Ginoo sa wala nagyod ko Uh, nag sa unsay mga grupo diha nagikupokus niya hantud karon o sa akong pagpatambal sa iya tong akong TL nga dili kumakalakaw nga na sampilot ko sa bangko sa hayan kay kiling dako kay taglawat na naumpak mang sakit akong tuhod mo nga gitambalan ko ni Brad Narciso so di painom lang ko o kalamansi sa buntag sa uto sa hapon na sunod adto na hinahinay na hinahina, og kawala Motong eh. Ni ko diri sa Taguluan kay dito mo kami gin adto kay tagalawigan man pud ko. Pagbalik na ko sa Taguluan. sige na kong share, sige na kong sangyaw sa akong mga kaila, mga kaupan Na uh, chat na ko sa Facebook, sige kung share sa ila. Daghan naman sila mag-share sa akoan, pero wala po kabaloog. Unsa bang yun ang ilang gibati kay eh, dili man ako mabasa on sa ilang kuan og oh, sinuray ba gid ang ilang pagtuo -oh, sa kang Jesus Christ o brothers na o sa ikaduhang himala na po, gikan sa Ginoo nga nagpatambal ko sa akong akong taas kay gilanat eh. si kay siya si Kinkin, nagngipon siya mo kung nagtawag ko sa kang Brad Narciso. Kung kanto ato ay akong ituluan sa tambal, kahit hindi lang niya o ng luy, ah, Tod adto nakakatulog ang bata wala lang minuto. Pasalamat gyud pud ko ni na Narciso ni Jesus Christ, na na luwas ni tawo nang akong apo kay bibilin siya sa ako kay ang inahan ko amang good na nabaw sa gawas. Itong naglisod gyud ko ug sa ako. Kinabuhi ko sa sa sunod, ang ako na pong ako si Justin. Taas di akong hilanat Kung uh, ang kwarinta-kwarinta lagi, dungkul ba anak ay kung na sa gusto sa iyo, nag-ignan mong kunya nga. Naaba iyang inahan kay ako lagi sa nako. Isang naama ang inahan mo itong nagtawag sila, nag-istorya sila. Naghilak ilak man gani, kay ignan ni Brad Narciso nga, dili man ay, duwa-duwa, may mong pagtuod. Otong ilak git siya tungod nako bitambalan din ni Narciso ang akong ako nga si Justin gud ako nga ito pasalamat sa Ginoo. Oh. Lord nga lagi ka uban kanako. Oh. Daga pa gid kong himala nga akong gikasulti sa imo Lord ato lang pagkasal sa akong anak nga dito sa Claveria nga ang mayor nga nagistorya dili naman ang mayor ikaw na nakabalo nagdudto nga na imong istorya dito nga naay pamilya nga usa lang sa ating buhok balay pero dili mag-inisturan na hay. Tinood na Brad akong pamilya karong Brad Nars, ina-anak. At no, saka'y maayon na akong buhat ako mga anak. Nalahi naman ang ilang batasan, gilip man ako, madalas sila. Kabalo sila nga na ako sa emo. Pero so, ako mga anak karon Brad Nars, so, wala ko kasabot kung ilang ibati, sa ilang inahan. No. Ako, pero ko lang ako sa kwarto karun, Brad so, na Ngayon, ikutabang kanimong kanimo masulbat na ako ako ng hapon. Maura kini Brad Nard, salamat ma'am K. Brad Nard sa Jesus Christ. Nagyan din po mo kanunay. Maraming salamat, maraming uh, salamat Bonita Saklapos. Um, uh, maganda yung share mo, uh, yung tungkol din sa pamilya mo. Uh, normal yan. Uh, kung isipin natin, nandoon yung mensahe ng Diyos na kung sino yung malapit sa puso mo, sila ang mawala. Kung sino yung nakakilala sa iyo, sila yung hindi maniniwala o sila yung mawawala. Parehas lang 'yun. So, itong mensahe na ito ay nagsasabi ito sa kung sino yung nasa paligid natin, sa loob ng pamilya natin, sinasabi ng Diyos ito lahat kasi hindi nga lahat ng uh, nasa pamilya natin ay nakakaunawa at nakaintindi. Kasi nga ang kaloban ng tao ngayon ay maladimonyo na. Kasi ang buong akala nila uh, doon sa pinaniwalaan nila sa uh, Bible at natutunan nila sa turo ng mga pare at pastor na pag may magsiwalat o mag-ngaral o maririnig na tungkol sa salita at pangalan ng Diyos eh uh, demonyo ang gumamit. Ito 'yon. Kaya nila nasasabi yan, galit sila sa iyo kasi naniwala kay sa akin. Kasi ang paniniwala nila demonyo ang gumamit sa akin. So kung isipin nila nang mabuti eh uh, Nasa paniniwala na turo ng lahat ng pari at pastor o sa lahat ng simbahan. Ang lagi sinasabi na Diyos lang ang nakakaalam. Diyos lang ang nakakakita. Diyos lang ang makapangyarihan. Itong tatlo na ito, pinaniwalaan ng lahat ng tao, lalo na sa taong may reliyon. O sa lahat ng tao na niwala ng Diyos. Ngayon, itong minsahe ng Diyos na sinasabi na sa akin, na ikaw ang tunay na niwala sa akin na si Jesus Christ. Number kita sa napili ko. Kaya bibigyan kita ng power of mind. Ang power of mind na yan is powerful. Makakita ka ng parating, makakita ka ng kasalanan tao, buhay man o patay, at ang boses mo ay makapagaling. Manggamot ka at mangaral. Ito yung ginagamit ko. Itong mga misahe ng Diyos. Ngayon, dumating sa punto na sinusulat ko naman talaga yan. Yung sinasabi nating panaginip. Dahil hindi pa nangyayari. Panaginip. So pag nagsulat ako, kompleto ang senaryo. Ngayon, tulad ng Baging Yolanda, Chemical sa Seria, Lindol sa Bohol, Duterte, Marawi, Kim, uh, Bulkan sa Hawaii, Bulkan sa Japan, ah uh, yung Alaska, pagkatuno ng ice, yung LRT, ah uh, yung Mamasapano, yung uh, madami. Mahirap ma... Uh, hindi lang 50 yan. Mas mahaba pa sa 50. Ngayon, isinulat ko yan sa pamagitan ng panaginip. Pagising ko, susulat ko ang senaryo panaginip. Pero ang iba niyan, tinatranslate ko sa sulat man o sa live kung paano ni ipa, paano ko i-translate na maunawaan ng salita natin o salita ninyo. Kasi ang scenario nga yun yung ganun ang Diyos pang nakikiusap na nangungusap. Akala niyo yun na yung meaning. Hindi pa. Kailangan ko pang i-translate yun sa salitang maunawaan ng lahat. Kaya kung kayo ang mag-translate, hindi <laughs> natin, ako ko na mas <laughs> malas ko. Dali din! <laughs> paki na lang yung mic. Daday tagal kong ulog. Phil, naka-on magaling si phone. Naka-on ka? Paki-off na lang. Please. Yung mic. Off na, brother nurse. Oh, ngayon, uh, yun yung mga ginagamit natin na salita, uh, pangaral, yung mga sinasayan ng Diyos. Ngayon, nalaman tong mga nasa pamilya natin, mga anak ninyo, uh, tungkol sa mga ginagawa ko, ang sinasabi nila, anak, pasuyo anak, pabalik mo nak. Ang sinasabi nila, na di mo nyo ang gumamit. Kaya magkaroon ng uh, mga himala, tulad ng boses kumakapagaling, Nakita ng parating o nakita ng kasalanan ng uh, tao. Ngayon, kung isipin ng mabuti, kung demonyo ang gumamit, dapat noon pa sana itinuro ng mga pare at pastor na demonyo ang powerful, demonyo ang nakakaalam at demonyo ang nakakita. Pero hindi eh. Ang turo sa simbahan, Diyos lang ang nakakaalam. Sa makatwid, ang lahat ng nagagawa ko, Diyos ang pwedeng gumawa. Pero bakit? Ito ang sinasabi ng mga pare at pastor at mga naniwala sa kanila. Kasi yun nga ang turo na, na tutunan nila na pag may nagsiwala sa katotohanan, mo uh, demonyo ang gumawa. Ngayon, kung tatanungin natin ang sarili natin o kayo mismo, tanungin ninyo ang sarili ninyo, ano na ang kayang gawin ng Diyos na tunay na pinaniwalaan ninyo na makapangyarihan? Itanong niyo sarili ninyo. Na ito ang lahat ng kaya kong gawin na alinsunod sa kautusan ng Diyos o alinsunod doon sa mensahe ng Diyos na makakita ako ng parating ang boses ko magkapagali, makita ako ng kasalanan ng tao. Kung di mo niyo ang gumawa nito, ano nang kayang gawin ng Diyos na kinilala ninyo? Wala na, di ba? Sa mga tuwed, ang sinasabi nila, kasinungalingan. Kaya lang nila tinuturo yon. Kasi nga, pag maniwala sa akin ng tao, wala nang kikitain ang mga pare at pastor o mga simbahan nito. Kaya nga sinasabi nila na demonyo ang gumamit o demonyo ang gumawa ng himala dahil nga sila ang mawalan. Ginagamit lang nila na sandata para hindi mga lusaw ang membro nila at hindi mga wala. Kasi nga, kung paniwalaan nga ako ng tao, mag-alisan ang mga membro. Dahil mag-alisan ang mga membro, saan mang mangulikta ang pastor at pare ni, nila o ninyo? Alam nga naman, bahay-bahay ng pare yung mga membro nga hindi na nagsimba. Di ba? Kaya ituturo nila na uh, ako ay false prophet o demonyo ang gumamit. Pero kung isipin ninyong mabuti, gamitin ang tamang pangunawa. Ano na ang kayang gawin ng Diyos na kinikilala ninyo na sinasabing Diyos lang ang makakita, Diyos lang nakakalam at Diyos ang makapangyarihan kung ang lahat ng nagagawa ko ay demonyo ang gumawa nito? Ito yung karantarantaduhan, kabubuhan, katangahan ng mga turo at par, turo ng mga pari at pastor. Di ba patawa na turo? Nagtuturo sila na may Diyos, na powerful. Ngayon nagtuturo din sila may demonyo. Ngayon na may nagagawa ako, lumalabas na ang demonyo ay powerful. Kasi mayroon akong kayang gawin. Nang na sinasabi nila, demonyo ang gumamit. Hindi dapat noon pa sana itinuturo na sa mga tao na demonyo lang ang powerful, demonyo lang ang makakita, demonyo lang nakakaalam. Pero hindi na ito eh. Diyan na ito nakikita kung gaano katanga, kabobo, ang mga pare na ito. Nag-aaral ng sampung taon o masigit sa sampung taon tapos ito ang tinuturo nila sa tao. Kaya ako mismo magsasabi sa inyo mga pare, mga pastor. Mga inutil ang pag-iisip ninyo. Mga bobo kayo, mga tanga kayo. Itinuturo ninyo sa tao na, na sa inyo din tatama. Lahat ng turo ninyo sa simbahan, puro patawa. Kung ako ang magsasabi sa inyo, puro patawa. Umpisahan natin yan sa lahat ng turo ninyo. Kahit sa pamisa, padasal o anuman kaya ko siya isahin yan. Kaya hindi nyo, hindi nyo kaya akong harapin. So, ganun lang kasimple yun. Kaya kayong mga uh, nasa pamilyang naniwala sa akin at yung mga anak ninyo na hindi naniwala at lumayo sa inyo, hindi sininyo problema yun. Nasa bawat isa, o nasa kanila ang problema. Ang mahalaga, ginawa ninyo ang tungkulin ninyo na iparating sa kanila ang tunay na mensahe ng Diyos na sila din ang makikinabang kung ito'y kanilang maunawaan at mapaniwalaan. Ito isa sa nakakalungkot. Iyon ang sinabi sa, ng Diyos sa akin kaninang, kanina na mensahe. John 27, 2021 tungkol doon sa sinasabi ng Diyos na may mga taong naniwala sa akin na ginamit ako sa sangkapan. Pero pag narinig nila ang salitang sinasabi ko na bubo, tanga, at inotel ang pag-isip ng tao na wala ang paniniwala nila. Kasi nga, ang natutunan ng tao, ang alam ng tao, ang nagsasabi ng katulad ng mga pare, pastor, ang masalitang lumalabas sa bibig nila, puro matatamis. Bakit nila ito ginawa? Kasi para nga maakit ang mga tao at magpasapi o magpamibro. Kasi kung kahit naman ako siguro, ako ang makakarinig ng sasabihin ng pare at pastor na masasakit na salita na pakinggan natin, hindi ako magpasapi. Kasi sila, pinapalabas nila sa publiko o sa mga tao pag nagsalita sila, malinis, matatamis na salita ang binibitawan o binibigkas sa dila nila o sa bibig nila kasi nga may pakain sila na sila din ang makikinabang. Yun yung misahe ng Diyos noon pa. Nang sinabi ng Diyos, mag iingat ka sa darating na panahon na may mga taong gagamitin kanila para kumita sila. Kayo yung mga mimbro. Kayo yung mga taong hindi nag-iisip ng tama. Kayo yung mga taong inotel ang pag-iisip. Kayo yung nagmukhang tanga. Ginagamit na kayo ng pare at pastor ninyo para kumita sila ng papira sa pamagitan ninyo, sa pamagitan na pagsisikap ninyo, sa pamagitan na paghihirap ninyo, sa pamagitan ng pag-share ninyo, at makalikom sila ng pera sa pamagitan ninyo. Yun yung mensahe na yan. Pero hindi ninyo naisip yun eh. Kaya doon na lang ang paniniwala ninyo. Kaya marami talagang ganito. Ito yung kalaban natin sabi ng Diyos. Ito yung kalaban natin sa kalooban ng tao. Yung malimun yung kalooban. Kaya wala tayong magagawa doon. Malinaw sinasabi ng Diyos na maswerte ang maniniwala sa yung ginamit ng sa sangkapan. Ang maligtas ay kasing dami ng graba at ang mapahama kasing dami ng buhangin. Maraming salamat sa nagiginig. Uh, sa iyo, Miss Kay. Thank you, Brother Nurse. Okay, um, again, reminder sa magpa-bless ng langis. Ano, hintay lang kayo ha, kasi magmas uh, blessing si Brother Nurse right after sa mga sharer. Okay, Binelda, are you ready? Kasi kanina medyo ano, nagka-problema sa microphone nyo. Binelda, si Binelda sa ano ito? Netherlands ba yun? Are you still there, Binelda? By the way, naka ang iba hindi na makapasok sa Zoom. So nag-live ulit ako sa Facebook. So kung may mga kilala kayo na ano, hindi nakapasok, naka-live tayo. parang uh, wala si Belinda. Lori Lee, really, nanjan ka pa sa una? Baka natulog na kasi kanina sinabi, uh, nag-out kasi low bat daw siya. Okay, let's have Gelda. Gelda Alminario or Hilda whatever you pronounce how Are you still there? Alminario Okay, it's your time. Thanks. Okay, sorry po. <laughs> <laughs> Salamat sa Dios. Magandang umaga sa ating Panginoon sa ating lahat na nandito sa Zoom na to. Hello, mesquina binig ako. Yes, loud and clear. Good ang aking ibabahagi sa mga himala na ginawa ng Diyos sa kabila ng lahat ng aking kalagayan at napatunayan ko ng paniniwala ko ay totoo. Una, napansin ko na yan ngayon. May mga kaibigan ako na napakatagal na. Nalungkot din ako kasi ang sabi niya, ba't siya nagbawas ng kaibigan sa princess? Ay, mas, marami na daw nakaano sa princess niya. Ang pinagtakhan ko lang, isa ako doon sa tinanggal niya. Wala akong ibang naisip kundi kasi araw-araw ang pagbabahagi ko, ang pag-share ko talaga, part na yan ang buhay ko, pang araw-araw na pamumuhay ko nalungkot ako, tumululuh ako. Pinaglalaban nila yung kanilang, kasi kasamahan ko yung sa kwer dati, Miss brother nurse, mga kapatid. Kasi naging kwer din ako sa si El Shaddai eh, for how many years? nag po ako. Lahat yung iniwanan ko na nakilala ko sa si brother nurse year 2017, September. Di ko, sabi ko nga, okay go kayo sa inyong sariling paniniwala ang akin lang, baka sakali mabuksan ang mga puso isipan niyo. Kasi ganoon din naman ang nangyari sa akin eh. Nakita ko lang din naman ang share kay Brother Nars sa Facebook. Noong una, hindi ko papansin. Pangalawa, hindi ko pa rin pinapansin. Pero bakit nagtaka ko doon sa pangatlo? Kinatikatihan ako na pinindot ko yon at binasa ko. Napakahaba ng sharing ni Brother Nars ng topic niya itungkol sa mga bidbugs tungkol sa mga kaparian. Kasi ang tanong ko noon, malaking bakit ang mga pari, Kasi ang pagkaalam ko, siyempre namulat ako sa walang ginagawang pare kundi magdasal yung pagkakaalam, alam ko noong panahon. Lalo na simula ng bata ako, simbahan bata ako. Nung nabasa ko yun, natapos ko yun, unti-unti kong naunawaan, brother nurse, mga naniniwala sa mga tunay na mensahe ng Diyos. Ito o yun, doon una nagliwanag ang puso at isipan ko. Unti-unti kong na-develop, unti-unti kong nag-absorb yun sa buhay ko. Nasabi ko may punto ang taong ito. Doon nagsimula na hindi na ako tumigil na bawat mensahe niya hinahanap ko. Excited ako tuwing umaga. Kaya ito nangyari na sabi ko naman ganun, ipaglaban nila ang paniniwala nila, ipaglalaban ko rin yung paniniwala ko ngayon. At hindi na ito mababago. Nung kailan lang ang nanay ko ay two years na patay nitong June 15, ang mga pamangking ko, kapatid ko, nagpaalala na, anti hindi mo naaalala, death anniversary ngayon ni nanay, ni, ng nanay ko. Brother nurse, ang binahagi ko lang sa kanila, sabi ko kung binabasa niyo yung sinishare ko, maintindihan niyo kung bakit hindi na natin kailangan mag-aksaya, magpadasal sa patay. Wala nang saysay lahat yun. Sabi ko kahit saan tayo magpadasal, kung nasa empyerno ang tao, nasa empyerno na. Kung nasa langit, nasa langit na. Yun na yun, wala nang saysay ang ating padasal. Gagastos lang kayo, magpapakain lang tayo ng tao, maglalasingan lang kayo. Kaya sabi ko sa kanila, nagbigay ako ng kunting biyaya. Ibili nyo ng bigas kasi binagyo sila. Kayo ang nagugutom, hindi ang patay. Natutuwa ako, brother nurse, kasi ang kapatid ko na hindi ko siya kinakausap dahil magkaiba kami ng pananaw sa buhay. Iniwasan ko siya. Bumilang ng taon kasi sabi ko nga, ayoko ng gulo, ayoko ng magpagtalo. Ganyan kasi ako, pag oras na hindi ko makuha sa magandang usapan. Hindi ko makuha sa paliwanagan. Iniiwasan ko sila. Nung time na yun, nagpaad sa akin. At unti-unti siya nagbabasa ngayon. Dalangin ko maliwanagan ang puso at isipan niya. At ang isa ko pang ipapashare, Brother Nurse, nung nagpagamot ako sa iyo sa ubo ko, na ina-advise ako ng anak ko na magpa-swab test, na inayawan ko, sabi ko na hindi pwede yun. Natawagan ko si Brother Nar, sabi ko naman ganyan. Kasi at least kay Brother Nar sigurado ako. At makikita niyo pa ako, sabi ko naman ganun. Na hindi ko pala akalain na yung time na yon nang kinausap ako ni Brother Nars kung may ano dito ng COVID, ang naisagot ko kasi hindi ko naman na ano ang ano sa balita na kasi nakikita ko sa balita ang Cavite nung time na yon is medyo nawala sa listahan. Sabi ko parang wala namang masyado brother nurse, pero mga kapatid, ang tiyang ko pala nung time na yun, ang lagnat ko na sa loob ng aking katawan, nakapako ang tiyan ko na napakainit. Ganun pa man, hindi ako nag-alala, hindi ako natakot. Kasi alam ko na dyan may tao pa akong ginagamit ang Diyos para sa atin. Eh. Napanatag ako. Pagtawa ko kay Brother Nelson, kinagabihan, nakatulog na ako. Ina-advise niya ako maglagay ng tuba-tuba. Ina-advise niya ako na uminom ng ano ito ng kalamansi. Brother na sa totoo lang hindi yung nag gumaling ako. Gumaling ako dahil sa pagpapagamot ko sa iyo at dahil sa paniniwala ko sa Diyos. Kinasundan noon hindi ko sukat akalain na ang aking, di ba yung ating ano dito sa likod, palikpik sa palikpik. Napakasakit. Pag, nagulat ako. Paggalaw ko, one time. Nagulat ako. Halos sa pagtuhining ako, pinipigil ko. Kasi pag gumalaw ako, grabing sakit. Kagatlabi ako talaga sa totoo lang. Nagulat ako. Buwan yun ng January, brother. So, pagupit ako, nagpagamot ako sa iyo eh. Pero di ako nag-ano, nag, -ano, nag Sabi ko, sige tuloy pa rin ang kalamansi ko. Hindi ito pwede ka akong karugtong ito ka ako sa aming gamutan. Ako itutuloy ko ang kalamansi. Awan ng Diyos, brother, nurse, three days natanggal yung sakit ng likod ko na napakasakit. Tapos nung itong pinaka-latest namin na pangyayari, dahil sa langis na to ito, yung langis na to. Brother Nurse, ang pinagsimula nito yung galing sa kresi na pinahatid mo sa akin. Pag ito na uubos, nabili ako ng VCO. Ito may reserba pa ako. Oh. Kasi wala naman akong maanuhan na maglalangis para sa akin. Yung aking apo na 15 years old, no nag-aaral pa, may pasukan pa sa school, siya din pala nagbabahagi sa mga klase niya. Sabi niya, ang mami ko, lola ko, sabi niya, hindi na naniniwala sa mga pari kasi ganito, ganon, ganon, ganon. So, kumbaga, eh, ko sa kanila yung tama kung ano ang tamang paniniwala. Kasi mga bata pa sila, sabi ko, para mawala man ako sa mundong ito, mayroon man katatak sa puso at isipan nila ng mga pangaral. Alam mo, brother, nurse, Ilang beses siya nagdadaing na mami, sabi niya, yung chan ko masakit pero hindi sakit na makirot, kakaiba daw na sakit. Iniisip ko, sabi ko naman ganun, di kaya kid niyan, sabi ko naman ganyan sa kanya. Uh, excuse me, Gelda, just a reminder, uh, you have only five minutes at saka sa lahat, mag in tayo, okay? After okay, okay. five minutes, thank you. Okay. At pagkatapos noon, sabi ko sa kanya, sige maglagay ka ng langis, sabi ko naman ganyan. Tapos nung nilagyan niya, sabi niya, mami nag nagbawas, sabi ko, sige tuloy mo lang, maglagay ka lang kako na na maglagay ng langis. Brother nurse, ilang beses daw yun bumalik yung ganong sakit na parang ngalay na hindi niya mawari. Isang umaga, pagtanong ko sa kanya, kumusta na kako Carlo ang nararamdaman mo? Mami, wala na kaya Panginoon sa totoo lang wala ako masabi. Ito pang emergency namin to brother nurse. Pati nang sumakit uli yung aking right balakang na hindi ko na naman maigalaw ang aking paa. Ito lang brother nurse, pinahila ko lang sa apo ko, pinapalangisan pinap ko lang nito. Brother nurse, talagang wala akong masabi sa himala ng Diyos na nangyari sa buhay namin. Marami pa yan brother nurse, inayos ang buhay ko brother nurse. Sa totoo lang. Papasalamat ako, Miss Kay, Brother Nars, sa lahat ng mga followers. Wala akong masabi sa Himala ng Diyos. Mag ikaw tunay na niwala. Huwag tayo mapagod mag-share. Alam ko na pag din sila ng Panginoon. Sabi ko, tanggalin nila ako sa princess na okay, hindi ako titigil. Patuloy. Sabi ko naman ganyan. Kasi ito na eh. Binigyan ako ng Diyos sa pagkakataon na maituwid ang panganiniwala ako. Salamat brother Nars. salamat sa lahat. Salamat Miss Kay. Salamat marami, sa tiyaga sa pag alalay mo marami, sa amin. Uh, maraming salamat Tilda. At maganda yung uh, mga uh, Ang Diyos ay palagi na sa inyo. Uh, Purihin ang Diyos at uh, marami pang biyayang darating. Ang ay, Diyos ay thing. hindi gumagawa ng himala sa hindi na iniwala. Ang himala amin. ay parang nasa taong nasa taong naniwala ng tunay sa Diyos. So uh, kaya siguro mas maganda mag-relog in tayo uli para alam ko may signal lang oras para medyo mahaba na hindi na mung putol-putol pa. Oh, we have uh, three minutes pa uh, bago tayo Meron pa. Oh. Uh, sa okay. uh, yung three minutes eh uh, meron lang akong ipaalala no. Uh, hindi paalala kasi ang oras kasi alas magalas 12 na sa inyo. Inakita eh, ko kasi dito sa ano sa kanila ni Leo Christian Bada. Alam ko itong dalawa, outsider ito. Eh baka nagugutom na yan doy. Baka mayroong masaing yan, magsaing kayo. At kung wala mang ulam, ang utang na lang kayo sa tindahan, ako na magbayad ng uh, ulam nila. Para hindi na magugutom yan. Eh, medyo matagal-tagal pa tayo dito. O, yung iba naman, sa bahay ninyo, sa bahay niyo walang problema. Uh, Pwede naman kayo magsubo-subo diyan. Eh sa akin dito may akong tortao oh, na tinuturo mo na na inimprovise ko man pero ikaw pa rin ang original nito dahil galing sa ang ano, gano'n naman talaga ang tinuturuan mas magaling pa sa nagtuturo. Kaya 'yun ang pagsisihan mo, bakit mo ako tinuturuan? And <laughs> Miss K, magre-login tayo ulit siguro para Okay. Mas... Okay, lahat bago magre-login, pusing muna. Okay, 1 2 3. 1 2 3. Hindi ako makaismiling. eh. Hindi ako makaismiling. smile Yung nga sabi ko sa inyo yung... Page 2, one, ko. two, three. Hindi, hindi na marito yung mukha ko. Maingay si Brother Nurse. Basta pusing lahat. Smile. One, two, three. Alright, okay, I, everyone should re-log in now. Thanks. Ganun pala ang picture pag maingay hindi makuha. <laughs>